How to make moist chocolate cake using improvised oven. So now we will be making an easy chocolate moist cake using all-purpose flour or cake flour. Depende po sa preference nyo kung ano po yung mas accessible sa inyo. And then add your cocoa powder. As you can see, sifted din po ito para no lumps po tayo later sa butter natin. Then add your baking powder. Ito po yung ating pampaalsa. And then next is yung baking soda. Ito yung nag-equalize ng texture, flavor, and then yung moist. Next is your salt. And then instant coffee para ma-enhance yung flavor. And then we will be using a brown sugar para mas masarap. Oil, of course. And then next is yung water natin. So 1 cup to, hinati ko half hot water and then half warm water para mas maganda yung maging texture ng ating cake. And then last is yung ating white vinegar. Ito yung nagpapamoist talaga ng ating cake. Later mapapansin nyo. And then we'll combine natin. And then i-sift natin para make sure na walang lumps ang ating. Next is transfer na natin siya sa ating mga molders or yung pans natin with liner. So ito na, transfer na natin siya sa ating lulutuan. Dito na preheat ko na to ng 15 minutes. So since na ito na yung parati kong ginagamit pag gumagawa ako kasi hindi pa ako wala pa akong budget para bumili ng oven. So improvised oven muna yung ginagamit ko. Naglalagay ako ng patungan. Ito ay conductor ng init. Pag maglalagay kayo ng patungan sa loob, make sure na conductor to. Ayan. So ilalagay lang natin sa loob and then i-cover natin. Ang cooking time ito is 30 to 45 minutes. Pero depende pa rin sa kapal ng butter natin. Doon lang mag-vary yung time. Minsan na maabot pa to ng 1 hour. So ito na yung ating finished product. Thank you! Like and subscribe!